what's up mga kadiskarte. So nandito tayo ngayon sa sa bukid. So malinis na yung paligid. So dito yung pagtatayuan ng bahay kubo na nabili. So yan yun, pati yung kawain guys. Mga kadiskarte, pati yung kawain malinis na. So, malinis na yung kapaligiran. Pwede na nating umpisa na kasi bukas to, pwede na nilang umpisan bukas yung gagawa. So nandyan na rin yung buhangin saka yung graba, yung gagamitin nandito na lahat. So abangan nyo bukas mga kadiskarte kung paano diskarte gagawin nila. Okay, sobrang linis na, liwanag na yan yung kawayan na linisan na. Shoutout kay Pascual na naglinis. Ang galing mo, matinik ka pa sa tinik ng kawayan. Yan siya yung naglinis niyan. Tinanggal na rin yung dito para maliwalas kawayan. Pinatay na. So again, shoutout kay Pascual. Ang galing mo boss, matinik ka pa sa tinik ng kawayan. Siya yung naglinis niya. Yan, ang linis, maganda. Okay, yan nabi kong kawayan. So good morning mga kadiskarte. So nililayout na nila yung gagawa natin ng bahay kubo dito. So ayan mga kadiskarte, nilagyan na ng poste, bubuhusan na to ngayon. So ito yung pagtataya ng bahay kubo. So ayan bubuhusan na. Pangalawang araw dito. Okay. So ayan mga kadiskarte, natapos ng buhusan yung 6 na poste. So yung pagtatayo natin ng bahay kubo ito So bukas biga na, para pag natapos na mga Wednesday, Merkules, pa-deliver natin yung kubo natin. Kaya nag-start na ako maglinis-linis dito. So ayan mga kadiskarte, pag natapos to, talagang lilinisin na natin to lahat. Okay. So yan mga idol, tapos na yung nalagyan ng biga. Ayan mga kadiskarte, day 4. Tapos na yung biga. So mga Monday tatanggalin na yan para Tuesday may patong na yung bahay kubo niya, may deliver na. So ayan mga kadiskarte, day 4 ngayon. Tapos na, okay. So ayan mga kadiskarte, natapos na rin yung natin kubo. So yan, finish na, may bubong na siya. Ayan ayan yung pintuan niya, ito yung kwarto niya, ito yung kwarto niya. So okay, thank you Lord. Salamat Lord at natapos din yung kubo natin. Okay.